Hintay ni Ruging ibasa. Dati pagkasaritaan ni Karing. Idi aglayas ni Berting nga natanggan kano ti ulo na nga anak ni Karing. Anya nga napasamak. Ano pa kay naigan data. Iti pagkasaritaan ni Karing. Padaanan tayo. Sagudahin nga ti surat. Dear Manong Nemi. Idi maamuan di kiti naganak kaniyak Manong Nemi nga dan boyfriend ko. Natangken ti ulom kunada kanya. Ngamining gonam-gonam dak, saan nakapailang makiboy-boyfriend no talaga nga kahit ko iti makapagturpos iti kolehiyo. Ngam second year college sak pailang Manong Nemi agkaskasar ak idi dito syudad ta adayo ti ilimi. Pagbasbasan dak tatang kininanang makitaltalon laeng ni tatang idinto ta mangmanglumot ti laba ni nanang. Sakit ado ka mga kakabsat. Ngayon idi amok Manong Nemi ni sino? Sandali. Idi amok ni Siano. Kasiano Manong Nemi. Iti pagkasarak adain patakderda nga balay iti asideg. Kahit iti pagkasarak adamat store. Pasarimat sak tagbambantay no awang klasik Manong Nemi. Iti adang may gumatang iti merienda o meriendada. Diyan mo no anyat nakita kinisiano Manong Nemi kinidayanak namin iti. Guwapo met Manong Nemi na pudaw nga natayang. So nalang ta karpintero. Masansan met idin Manong Nemi nga umay nakpasyaran kat ipalubos met dati pagkasiraan. Indato ng panagayat na kaniyak Manong Nemi, kabuta talaga nga isot na magpitik ti puso. Inaklon ko kalpasan, iti makabulan. At damat na nagdigundaway Manong Nemi. Nga ti Domingo ket umaynak dagasen dito pagkasiraak aw matubrak aw matklase. Mapangga magpaspasya dito parke. Sakam tumapan nagbuhi ti sine. Iti pa nagbuhi mi ti sine Manong Nemi gagangi nga maarakop na naglaing agchansing. Maaprusan na ti barukong ko. Maamalan na iti napaot dagiti bibig ko. Maaprusan na ti lupok Manong Nemi saraksek na ti takulap na iti uneg ti pantik. No kasto yung sitwasyon Manong Nemi malipatak natin, dagiti pamagbaga, dagiti naganak kanya. Iti kuhan iyamis na pa nag-check-in me. No, siya no. Ubingag pa isag basbasak. Kasano naman si kong ganak, dihan kong tumatuloy yung panagbasak. Saan nga baybayan? So may isa, karpintero ka lang. So masapol nga graduharak tapno, tento mga asawa kanya, katay adamat kurso na, professional tumatakas kanya. Namin ado na ninyawis ti kasta Manong Nemi. Emsang kumita kayat. Ngam dandan ni Domingo Manong Nemi ngagbuya kami. At dadagadi gundawin kas lamaawis ti kanya nga tanong padasik natin. Kas kadagiti istorya dagiti kaskula akin padak nga babae man. Sayang ti panawin mo. Karing, nagpintas ka. Nagmay ti sukog ti pamagim. Padasig maten. Dapat di nakapadasin, adada pa lang ti high school. Dati ka din nga dati college. Aging ga Manong Nemi yung pamuspusan ni Siano iti amin. Sa anak nga mainala ti Domingo Manong Nemi, ngam nakaawat ak ti surat na. Impatulod ti mesa kutsero. Sika ka din ni Karing? Abumano ka pa eh. At dasurat para kang ka, nagabukin ni Siano. Manong Nemi. Binasak nito ang surat. Sorry mahal, sa anak na makaumay ita, tamasakita. Andak do ti balay. Kailiw ka ngamin, nalabsikak. Mabaling ka din umay ka dito balay. Ito ti address. Binasak na address Manong Nemi. Diyan naman din ba ka noon at pagluganak? Hindi at dapat lang Manong Nemi ti kutsero. Kapag
Agur-uri siguro at subalit. Paano nga mamum ka di amis mo ni siya no? Agkabaranggayan kami. Mamaling ka din aglugan ak nga kalesam. Ta, mapangko sarong kare ni Sona. Sige. Urayak nga no anat sungbat mo eh. No, umay ka, no, agsurat ka. Umayak, agsukatak labiit. Ori kat nakadigo sa akon. Manong name nakadadalit handa. Agkalugaran kayo kani siya, no, manong? Ano transportation dito eh? Kalesa. Ada jeep. Ang mamanulag biyahe. Maminsan na tibigat. Maminsan matimalim. Nasulsulgayan ti handa. Una, sakit ni. Kamatuan, ti kalsada. Awang pala tricycle di manong. E di makadahanon kami manon name o detat palayda. Nakasaramat ti diri daw ng tawa. Nagtugtog ko lang. Bareng no kabaylan natin umulog. Umulog? Una the second floor ti balayday. Sige manong, dito pagpletek, bamon. Binayadan ni Chano. Thank you nga rod Nagtugtog ka manong name awan sumangbat. Hindi ta, padasik ng ilukatak kasi. Mayat, linukatak. Siya, no? Dagdati nga to, sa merka. Nilagap ko diri daw. Imuli ak tagdan manong name. Di akin laod nga, kwarto. Inlukat ko. Akon, apay. Apay, kumkumot ka. Malaminak nga rin. Abay, may mesa ka? Napanagbasa lagi ti adik. Ako man itatanggi nanang ko. Ala, awang kaduam. Ay, sungar na ibang katawang kaduak. Nagtumar ka nga rin. Madi. Anong nga tiramidek? Labaran nakman tinapudot ang tanong. Ayaw, hindi mo kon. Kasano ka narami din nanang ko kintatang no kasta nga gurigo. Sige nga rod, makamo ka lata na. Sakti makamo. Nay, mabudo at dano, manong naming kabil ko til lapalanggana, nagsapulag tik labakara. Baga nun pangalaak, manong naming naalak. Sige nga rod din. Manong naming. Binanyo sa kisuna. Kalbasan na, manong naming sinoktak tibado na kapilita na. Ikata mo, ito shirt mo. Ito yan eh, sugtan, tibrip mo. Inikat na manong name. Tibrip na. Ala. Sana pa yung suot t-shirt na, di na pa yung suot tibrip na, di awiden na. Ala. Si ano apay? I love you. Sikati, agas ko. Ha? Ala. Nasa pulang lang, taglangat. Aglingat ka ito, no? Makapagtumar ka. Aglingat, no? Allah. Ano. Diyak lang mo manong name no naging sasakit laeng ni Siano. Tap niligas takit maayban nak dito'y balayda, iti mismo nga siled na. Tap no matungpalin, tinabayag idin nga rasaas na ngayaw awis na kaniyak. Tatsak matan na pupukutan manong nemi no kasano nga naikat ti arwatek kadagpada kamin nga lamo-lamo kini Siano. Dinigos nakmatan kadagitag kakabara kagik na tinaduma-duma paset ti bagik manong nemi. Makas taon na matatiling at nangagpeso. Idi ti imbiyat nan ti pana na kat napisangan ti telon ti langit ko. Amuklatan manong nemi nga dadara nga nagtedted. Kapag tayo takano ti kunada, maburaken ti kristal nga salsalimit na tanti may sa nga babae. Tanakariknak nga rin tinakasasayam ng kalpasan dahita. Idi agkabalyon manun nemi ni Berting, ni Siano, iti rabaw ko dahitan. Nagampahag kami met nagpadpada
ket ditoy nga nariknak abim suwak tinabarang nga likido. Iti saklot ko manong nemi. Na ulit-ulit. Naging gusto na. Baka mabignat ka. Nalaing ka. Naglaing ka. Naging sasakit ka lang ala. Tapos na maawis nak dito eh. Inartistaan nak lang. Kas kalamay isang artista. Artista? Nagarte ka lang. Ano pagkutot ka? Na itukitan ti may isang artista. Iti saklot mo. Idi anda nagpitik ti saklot ko manong nemi kabuteng kun ni tatang maamuan na iso nga saan kun ngayon tuloy pa iti nagbasa. Insangpet kun ti bagik iti balay da Siano. Kadi di mamuan di kiti parents ni Siano agad kadawang nga pabalin tayo na barok. Siano, ito lang ang ti kasar. Iti kabitan nga panahon dang. Adamat lang ornong mo. Ada kan tulungan takmat lang kas gagangay. Ela, masapo lang sumina kayo itong asigod. Agyan kam to ni tibalay da anti. Tang, nga da Hawaii. Saan nyo nga las kayo nang mapandal-dalusan ni nanang? Dakam to timang dalus. Napanggam nga ro din nagawi di balay manong nemi kit ore kasanot pa nagmarmar Yosef kan na panangilayat-layat ni tatang tibuneng manong nemi kadagiti kakaduwa. Maawanin ti maramidan da. Manong nemi nangigkuman ti kunan ni tata nga natangken ti ulo. Ala, dito ti kinayat mo. Ikarkarikatan da kapag basae lang kahit pumatad mga sawa. Kasi, nang sabi ko man ta, dagiti anak mi ti makapatong palang terapap mi agpadpada. Karpintero lang ta asawam. Sa sika, anak pagsapula mawan. Ano ang ganak kayo ti mano? Mapagbasa yun to nga tadigiti anak yo. Simi na ka mga dahugos manong nemi Kenisiano when inako parami ti may isang semi-bungalo nga pinanawan ka nga balay ti ikit ng adda Hawaii. Manong nemi kapot na naruamak nakaubingak itek tagibalay amok amin nga trabaho. So sana ka narikatan. Aganggang impas nga ikon manong nemi ti inaunang anak mi nga iso daytoy ni Berting. Haloko ni Berting manong nemi. Nang narunay dek karayam, edi amunan ti magna, nakaal-alikutag ng ubing. Katangtangkin na talaga ti ulo at yung ubing. Marigata na kang kuana, siya no? May sapa lang ti anak ta. Anang orte kayat mo, sikat mapanagubra, siyak ti makayuban kang kuana. Nakadado ti arte na. Putot kami ti artista ka. Artista, kumakadabak na ang kuwetan. Bakit? Nag-aanos ka. Ano pag ko ng artista? Agsangsangit. Ito na sadgak. Agkatawa. Ano ko nga. Berting netan. Aman. Kung naman lang nung pepeso agsangsangit. Ito naman sadgak. Apa yan ako. Kunala. So tilin na ka lang isturbo na tayo pa naglabak. Nakaluklo ko na itong anak mo. Talon titawan ni Berting manong nemi idi taagadin. Isumat dito manong nemi ni lalaki mo't manen. Ano? Isu dito yung ti Junior. Tsaka ti Junior nga na. Baka naluklukon tumanin ni Berting. Nasingpet nga Junior tas ang inauna. Kanwon hangi inaudi. Tapututan nakpay. Nakimiwas bakit? Nagrigat agindak. Dala ka lang deta. Tanong mabalin-malin manong nemi. Ara ko pa nagtumanen ni Siano. Mayatak tumat manin at anangarod. Kasla deta nga pasamak manong nemi kat pananglipat yan yaman ang problema. Unurika. Agay nga napasurunwan pa manong nemi isumatan dito ni Lily. Gusto na lakay. Talon. Doon nga lalaki may isang babae. Adamat ang Junior mo. Sige.
Ikpalaygit kan. Manong nemi innim idintitawan ni Berting. Nakabalbalog ng ubing. Natibigatan, makapangang kami, awanin ti asawak, mapan nagubran, ada ibas-bas dagda nga balay, iti asdag mga barangay. Berting, nang, kapay. Ayawanam di kita dim, naglaba. Nakasagad kan darubayan? Nang, nakasagad kan di mo matinakop. Ninanang met, imbagang magsagad aklang, di mat ibagang akupat, nagtarantado kang ubingan na. Kit natural at nga, no, sagadem, umungem, akupem. Mako nakarod makompleto ng sagad mo, ano sa mong akupen? Kompleto nyo nga minje, baon nyo nag-glok ka. Mas kakit nga tumbag na. Sige nang, nangaro din. Anda may sagon daw ay manong nemi nga indayon ko manong nemi ni Lily ta ubing pay. Pinabantayag kaniya Berting. Berting, nang pantayam ni ading mo ni Lily. Amo matulukon ni John nga gayayam. Aywanam di kita dim. Okay? Sige nang. Pwede pag mo manong nemi ta agsang sangit ni Lily. Oh my God! Nagitinda yun! Bertingayan mo! Imbaglagid din ta na noon na nanumanong nemi. Susapo. Imbaglagid din ta. Nababati na ramid kong indayon nga ules. Siguro nga patawan timang kita keng kuwana na anak nasakit na ko. Anak nasakit sa atin nga. Awan? Alay, naman na danong manong nemi pinainom ko. Idagtalnan, paindayon ko matlahin. Ni June manong nimi binilin ko. Bantayin natin mo, ang tanapat sa pulin ni manong mo. Pukpuk kawak. Berting! Ayan mo! Sapsapulim ni Berting. Una na, ayan na. Sa dinopay ko matayan na. Mahanga da jay. Ano to'y? Yan da, nanarusing. Ano ba na jay? Agdagdag ng iti radyo. Anya? Di hinduman kami nagatangan ti radyo talakyo. Di among mahiling agdengig kaya. Lokas tang agpukod na balayo. Adajay. Medyo napigsamo dita pa nagbradradyo ni nanarusing. Iso nga agdengdengag. At ang agpaisos di jay manong naimi. Dati, igit ti, labas ti alad. Alad da nanarusing. Manong naimi. Agalaling agas siya. Uri nakakapagkapasod siya radyo. Hana na puutan nga da, manong nemi. Pag iso nga direk kang ibislat da. Kunting! Anay! Ninyan ang anak ko! Ala, abibinaon da. Naglukan. Baka kang kakabantayom ni atin mo. Adat na pasama kang kuha na. Among kadiganat, nagitinda yun, ha? Nay, ang kurni ka. Ang makatagarin ang dangdangag kang penal pa siya drama nga dangdangag. Drama? Oo, nagdangdangag drama di radyo. Manong nemi nakadlaw siguro mat niya narusing itiring gurumi. Ay, anak ko niyo dito. Agsarting ka man, kadagdagdag kag si radyo. Hoy! Si kagayam ka rin, kabay! Umay ko lang tuntunan na ito anak ko nana. Adat yung gayam nga dagdagdag ti radyo. Di ko mga may igatangan ti radyo ta anak yo. Kagkakanayin dito ko mat aribayan. Kung nagsisim, kung nagsisim, taktakawan na. Nagdagdagdag gayam ti radyo. Igatangan yung ti radyo. Baan yun nana ta, ibang agto kinilakay ko. Kangkanayon ka agad to eh. Walang gusto nga oras. Nangami napindos nga drama nga dangdinggit. Manong nemi imbaga iti asawa. Nga radyo. Mahilig ta anak mo ti radyo. Nagdingig ti drama. Sudul amin. Palagadang ti arak kayo mo. Nagatang mo radyo. Aday, di matlang nanarusin ta radyo na ito kat. Tatapay TV na
Lang ang suportaran na tahilig ta anak mo. Pang-istirbo lang dahil ta. Lumaabayam ta, bili na, tanong magbalog do kasta, patasan na takitam ta, mansur. Manong nemi, siya kumati gumatang, ang kakaasya ka mga bad budget, manong nemi, manulat sweldo ti may sa karpintero. Magatang mo amin, malaksida, ang kamagagatang tinatang, gabot ta, tagmulmula kami mit barangay, kamutig de talikod. Saan naman tara kami nga manok. Ano di kiti kong dawi manong nemi nalitay ni Bertie? Abay anak. O nang. Inak to man na nagdengeg. Ore no paritan nak ni Nana Rosing. Abay paritan na nak wa. Bugbog kawan nak. Na minsan pa binakal nak. Nagloko matineta na bakit? Sitakmat ngamin ikatangan ti radyo. Di matla Nana Rosing, ti ada radyo na ito. Api ngamin nga di kayo mahilig iti radyo. Agdengeg kayo ti drama, agdengeg tayo ti damdamag. Ito na minsan nga aldaw manon nemi, pagamuam timpadamag dakal niya. Oy, Kareng! Apay, kagitan di anak mo! Kinagat ti aso! Sino? Liberteng! Akin aso? Kinda aso din Nana Rosing. Kanya? Diyos ko aya? Tartaraya kong manong nemi nga napan. Anak ka ba'y? Hindi ka nakati aso! Pinalusudan ni Nana Rosing! Hindi Nana Rosing ni aso na! Nagloko matanda nga bakit? Kinasaritak di bakit? Nana Rosing, umayak man! Ay, abay, Kareng! Amin nga pinalusudan niyo di aso yo! Kinagat na ni Berting! Di mat kami mapugtak at adtalata nga at ubrana. Ninanamit samat ka sumur tinaladan nyo Makidagnangag lang ti radyo yo. Sumbatan nyo nato kin kapitan. Di kapakidang katalat ta. Ulpit kayo mat nga bakit? O yan ka nga ulpit ka. Kaya matagpan ng ngata. Tara magkidangag lang ti ubing ti radyo yo. Katabi nga di igatangan. May ka na masapol na masuman na ta. Kinagat ti aso ko yung kakamaykaan. Manong nemi saan lang naman ng binsan. Naminsan manong nemi kadagmat kini mababalaw ni Nana Rosing. Dumalaksit nga, pinaluston na aso na, kinagat na ni Berting ko nako. Nagloko ka bakit? Napanapay dinilnakan tinapudod nga danom, ti anak ko. Timbagtahan unay napudot. Ang burburag na taakit naklusapan. Kastoon at isang sangit ta anak ko manong nemi nga nagawi dito balay. Apay naslip ka, apay nabasa ka. Apay! Nana Rosing, naman lang sinuyatan tinapudod nga danom. Naglabas natin nga bakit Manong nemi, lapang mo, ing kapitan ni Suna. Kapitan, madit kas nga rami din ni Nana Rosing. Sa amat nga sumusumurag di anak ko, di unag di naladan da, at damat lat na jarwar. Di yapad ti alad da. Edi, napan na pinausatan ti aso da, nakagat, ti anak ko. Ita napan na sinutan tinaputot nga danom. Bayan nyo ta, awisag to Suna. Sa akin ito awisan, tapos nagsasarita tayo ti barangay. Di ko unahin nga kanunungan nyo ni Nana Rosing, teka bagyon nyo, kapitan. Awan ti kang kanunungan. Sungar ka kunak nga, paayabang kay to, tapno makapagsasarita tayo. Nga man niya ngamin ti rason, no, apay ka siya eh. Mapala magkipagdengag di anak ko, iti radyo. Kaya aming dayo gatangan ti anak ko, iti radyo. Dadala solusyon na. Kasan tumad na pagbanagan na nagsasarita tayo. Ngayon masapong nga madusa di bakit? Sige, kahit madusa di, mapagsasaritaan to. Ngayon saan kami mat nga naayabahan manong nemi? Ngayon pagpakaasi ko ni asawa. Siya no, mayat ka man muna saan? O ribasit lang ang radyo. Tamom, na radyo dito balay, maiwanan ni Berting dikit at di na. Tas alang nga mapan idyayan da Nana Rosing. Bam,
Di karikatan na. Basit man lang bayad na kit. Nanginat yung radyo ita. At siyempre, nag-demand. Orang sarod nga na, basta adda radyo ta, nakta. Kasta o ni taragsak ni Berting manong naimi idi, taadan radyo pagdenggan. Yes. Tatang. Nagbalinak tong artista. Artista? Uwin, ti radyo. Tulamin nga mo. Saan ako ma? Amok nga tuladan ito pagsasaw di kita dramatista. Kasi na ko man nulakay. Lakay, anak ko mga nulakay. Ay, kumasta. Dulamin style mo. Pulok ka matanak ko. Man, kayang-kaya. Naglisi ka. Paltugan ka. Oh. Ardong? Alam ni Ardong ko na datang. Di ba? Kasi na ko makastoy. Dito yung mahin. Sarap pa. Kuno na. Dito fry. Paltugan ka. Pew! Oh. Style mong bulok. Man. Nalaing itong agartista iti radyo. Idudududwa kami yung kanisyanong sarsalita. Ambisyon na anak mo, tikasta. Malagib ko hindi. Naarami di sona. Nagarte ka, naging sasakit ka, kahit mula yung matagi ko anak, di ba? Kada dito pa nakaaramid ni Berting. Makabulan, nawanin sa anak ko madatngan. O sige, basta't ambisyon na diso. Idagbasan ni Berting manong nemi, kadadigil kong daway nga paayabanak, ti maestrana. Mama, da ka di basol tanak ko. Awan, ang ito na, ada programa dito yung eskwela. Adan to parte na. Ano parte na? Agdrama, agmonolog. Agmonolog? Kaya na. Naglaing na rin anak mo. Iso na, doon kita ma-entertain kang kuwano, no? Kastang recess, imbas ng merienda. Nandiyan, agtara-tara, agpalto-palto. Kunahan mo lang, nagbagtit. Ambisyon na gaya, nagbaling nga artista. Iti pelikula. Oo, man nga gwapo na. Ano, gwapo ni Berting. Manong nemi ideagraduar ni Berting iti elementarya numampay awan ti honor na manong nemi ngem inikanda iti special award when artist of the year na awardan manong nemi artist of the year. E di ba nagbasa ni ti high school manong nemi at adidikon daway nga itugot na ti radyo. At abasit mo ti ginatang ti asawa ka radyo. Apa itugot mo ti radyo? Dito subsubaybay nga drama nang tsakayan nga maliwayan. At damat nagdigundawin ako nga naglibasak to nagdiskwela ta mapanak galingag no at dagdang ti radyo iti asudig di eskwela. Nagrikat met. Isa nga itugot ko. Madamat klase yo kasi no pa nagdingig mo. Di, ano kita na ko, dingam doon sama doon. Naliwayan, madi, No, kasta nga sama doon manong nemi ore at da radyo, panawan ni Berting. Kapa nga ta? John? Lily? Yan, apay. Ni manong nyo? Manong, pinanawan na ganaan ti radyo? Nalpasan, didengdenggan na. Ngayon, ka no mapan nabuyain. Manong nemi. Nuni, nanarusing, tinadaan ni dito mo nga radyo. Iso mo tinadaan iti TV. Nadasadya, nagsisirit anak ko. Tinaladan. Alabas tinaladan. Nakalukat mo titawa manong nemi da nanarusing. Berting. Ay, nang. Ano pa yung dakat to eh? Nagbuy-buyak ti TV. Magustok na dyan eh. Madama nga mo yung buyak. Student canteen. Student canteen? Kung saan?
suktan to tiit bulaga. Kami na pagbagan. Abay, naglindag ka kanta. Abay, napintas mo matibos mong kanta. Tsaka mo tagkanta. Kaya ko ti nalinga ang drama. Ay, ano ba ta? Nakita na tayo ni Nana Rosing. Ada kagsisim kayo man takawin nyo. Nana, saan ka magsisim takawin me? Umay ka lang makipagbuhit at TV yo. Di kayo gumatag di TV. Humpit iyala me. Labo mo na kita. Palusat na aso, nakapakamat kayo. Loko na nga bakit? Nakaimimot. At nantulain, panahon mo nga bakit Natakunam! Awan, jakmat impigpig sakit nana. Self lang dayjay. Apay nangig mo. Magkakatang lapayag mo. No, my God, anak. Tama nga, ipulong na kate pulis ka anak na. Oh my God. Iti graduaran ta nagkumanong nemi iti high school. Iti makaraduar ng tang kahit ko tagbasa. Lahat ang atamat yan ti rigat ko ipay anak. Humat nga to ti magatgatang, di mat ngumato ti sweldo nga ti karpinter wakas kanya. No apikit kami lakay nga di mo nayunan ti trabaho. Ano ko tinayon ko? Anak ko mat mabaling ko inayon. Nagyaman tayo anak ko ta. Bakit? Awan tiliwat ko maragtrabaho at alata project ni engineer. Magadatot magastos. Ibaglagi din talibreta ti balay. Kuryente. Ngayon at kuryente kumangina. Berting, handa ka kabalan nga pagbasaan ti kahalis anak ko. Kasan ako na matungpal terapat ko? Ma'am, next year, ikarigata mi ti gurnong. Ha? Aging gaman ng nemi nga idi sa pulek no sa dinutayan ni Berting awan. Ni Manong yo, John, Lily. Nang naglibas ni Manong. Ano? Dito na eh. Bati na nga surat. Edit kung kanukin ka. Naman na nangarot ko ma. Basahin nyo surat na. Basahin ko ang hambat ng sak para kanya. Binasak man ng nemi. Kada kayo. Tatang. Kananang. Didingitek. Hindi pa naglibas ko. Tano ipakadak kada kayo. Siguradong igawid dak. Ngayon da ito di pakatuntunan laeng, terapap ko. Agturong sa Diyos makamon ni Apo Diyos kanya. Dakilak maten. Agad ang nadak. Adan to nga tamat tao, nga mangpasangbay kanya. Di kayat ko, agdaratso kita sa stasyon ti radyo. Agaplayak ang dramatista. Barbareng kayat dak. Agsubliak to. Kat mga pagaligan tagbaligak nga mga malasadak ti audition. Mangikita siguro ni ti radyo. Sa alangan na siyak idagdingdingig na dikit buses konton ti dingdinggen dagiti dundungig iti radyo. Nagananad kayo tang nang kan kastamat din di baybayan dagiti kakapsat ko. Agsubliak to. Ikarik ka na kayo. Iti pa nagsublik, marbareng no, agbalig akton. Diyan mo manong nemi no apay, nga garubos dagiti luwak, kabayatan nga basbasay, ti surat ni Berting. Tilayangan ako nakitinakam ko. Agan-anad ka na ko. Saan nakakumaybaybayan niya po Diyos? Sabi ko mga rutag baligi ka, itirapahat mo. Sabi ko ma. Hindi mamon ti asawak manong nemi.
tinaramid ni Berting. Kaya no, nadagas ka mapasama kang kuha na. Sang bayan ako mga rod. May ramang kadagit ti street children. Kung hindi kita agpalpalama, saan nga nangatamat kay palubos nga. Agpalpalama, high school graduate ba tinso na lakay? Ano man dagiti master kang trabaho? Ti high school graduate? Di mapan ti karinderya. Para inaw ti pinggan. Ano saan nga agaplay nga gasoline boy. Ano mapanit grocery. Basta bakery. Ma'am, tayo nagsapulan. Kasapulan dyan, anak mo. Urayan tagid di no, mangigtayin ta radyo. Manipod di adamat ng radyo tayo. Uri siya kat mahilig at patang ganit drama. Adan makabulan manong nemi, sipod nagtalaw uno naglayas ni Berting. Dagdag nga iti drama iti alas 10:30 iti bigat manong nemi. Kasala, adan na itubong tilapahayag ko. Buses dito ni Berting May isang anak nga natangkang gano ti ulo na. Kita binabaw ti amana. Tinangag ko. Ti dialog na. Intun maminsan nga ramidam. Saan to lang yung baw ti maramanam. Bungik ton ta ulom. Di ba't nga minitid kiti kayat ko tang. Kasto ti arapap ko. Apay kiti yung kayat nga itid. Kita kayat ti naganak. Asan ka nagkasun pa'y? Anak ko na dyan. Nagarapapak lang. Ngayon may dagpatinggan manong nemi, deta nga paset ti drama. Kinuna manong nemi ti announcer ti drama. Pagagakman dagiti artista ti radyo. Naging ka nga na. It is special participation ni Berting Labrador. Tiyanak ko! Berting peso na Diyos to, diyan ako na dyan. Dramatistan diyan ako. Ni Berting, so na dyan. Special participation, kahit nasa wandamon at managakem. Manong Nemi, pura lang nangagtisang karumaan. Ay, alakwan. Ay, kareng. Abay, napasama ka. Abay, pupukaw ka. At radyo nangagyo. Nagbahilag ng radyo. Artistan ti radyo di anak ko ni Berting. Agdram-draman. Manong name itugtugod kon ti radyo. Ora aglablabaa. Ora mapanag kaagnatan. Wan. Bit kulatan di radyo manong. Kat no sumangpet, kakabsat manong nemi ni Berting kaputi eskwela. Sagpatpadadan nga damatan ti high school manong nemi da John kinilili. Nang. Apay, gusto ka di damag? Damagan niya. Nga, agdram-drama ka nun ni manong Berting ti radyo. Iti number 1 nga radyo dito yung lugar tayo. Iti syudad. Sunod nang ibaga. Nangagda ka no. Or shock, nangagkumatan. And dadyamat lang ang drama. Samatan nga naulit. Ngim, baka no, inikat dadya partay na kadadya nga drama. Ngim iso nga tangang peso, Berting Labrador. Ngim, kasano nga ta? Takal nga ta sweldo na? Basit la siguro. Dramatista ka no lang Anem, no ado nga drama, ti pagdrama na, di maornong. Baka piso lang ti per drama. Idi. Ano piso ti may sa drama? Kahit mano nga drama. Oh, di ado? Mano ka ti sweldo ni tatang ti
Ti may sangal daw, ti managkarpintero na. Kinintak manong Nemi. Bakit? Mabalin siguro mat nga iyornungan di anak ko manong Nemi. Hindi pa nagbasa ng kaspagarigan. Dinagtungpalan na manong Nemi. Tunggal drama matin adan partena. Okay manong Nemi. Iti na minsan manong Nemi nagsabat kami kininana Rosing nga nagkapong iti barangay hall. Taada meeting sa dyan kiti babaiyak. Gunglo na kiti babae manong Nemi. Nakamisuot. Sabi na ta. Nana, nakamisuot kay manen. Ginlalay. Lastong. Sino lastong? Dadya anak mo Ano naman ang basol ni Berting ka na kayo? Kat sana kayo nga si Storbuan. Kalbas ang pinakagat yung tim aso. Dapan nyo siya natin tinapudot nga danom. Manulang, matisuldo, dramatista. Ano kasta nadamag yung ang dramatista dyan ako? Ha? Inyakar kontestasyon ng pagdangdangak. Napimpinas pa, drama da bangir ng estasyon. Nga di ayan na. Laglagi pa nyo. Nga di estasyon nga yan ni Berting kat number 1. Number 1 da amin. Anya ayat ipagpupudutan nyo kini Berting. Tamanipod idiubing kat kasala napudot ti Arik Nayo keng kuana. Nalastog nga ron di anak mo. Apilas-lastogan na kayo ko ma. Basta nalastog. Inaanamet. Artistan ti radyo di anak ko. Isuitan ti dengdengen nyo. Jack, kaya dadenggen. Sa baling estasyon ti pagdengdeng akon. Manong Nemi makatawanan nga awan ni Berting makatawan matan manong Nemi nga gikan iti radyo. Nga nasikatan tinagan na manong Nemi kada kiti mahilig iti drama. Idik bakasyon ni Berting manong Nemi kat nakadado digitin sangpet na. Impasarabo na kada kami manong Nemi kan kada kiti kakabsat na. At pa yan dakdakkel nga radyon manong Nemi. Kaset. Kanada pa yung TV mi manong Nemi. Berting anak. Berting. Nang. Atang. Kumusta ti artista ti radyo ka anak mo Kastoy. Manong. Artista ka. Artista lang ti radyo. Nagmayad ka naglalbaling artista ti radyo. Kaslamin lang artista ti TV. Ano ko lang. Madadag tayong pasken no ka nga papapanamikit. Nanaroon no, magusto na dyan pag-akmak ti drama. Na dyan at aktorak mo tin Madlat ang pang-supporting. Lead ko, magdagdag ganyo dati action na nga si aktibida. Muhin manong, bindas. Naka na doon, dagiti fans ko. Agpapapirmada ba Nadapa pa nga pasken no, at bitaranta kami. Di kita no ada piyesta ti ili. May kita naman dito yung piyesta tayo kaya da kami bitaran. Di kita nga ilikan barangay. Jai, agdrama kami live. Siguro anak ko, nadugid agkras kan ka, babae. Bakit nobya minta na, Berting? Nobya. Pagkasa pa nagkatawang. Sarsara pa kan nanang. Hala, uy, baka agbaling ka katsigboy Amat, baka makaputot ka kiti waras mo, putot mo. Kasta ka nun dagit artista ti radyo kahit. Dagit daduma. Yan siya kagad saan. Sa anak to lang seryoso ng kasawa. Ganito yung muna nga pa naglulukat. Hirapin ko tagbasa ng may rapin mo kumangarod kat drama ka. Kaya. Ambong schedule. Sa mesa, sa anak pa lang sa anak to nga bastang dramatistan. Ano pa Padasag nagsurat. Nagsurat? Agramin di drama? Unang. Kaya mga ta? Kaya? Nagsursurok matintig makinilya.
Kaya no among tag-drama, among ba tag-ramid ti istorya? Naglalay nga karate eh. Gusto nga, tang, dito yung radyo, kaset, radyo kaset, ang yung baybayan ha, kanata TV. Anak ko, kumusta mo ti barangay tayo? Dayay, hanggang na hanak ka no dingdinggan ni nanarusing. Nag-transfer ka nun ti radyo, nagsabay din ti dingdinggan ng radyo. Tapay met, lastog ka no. Diyan mo, anyat kagura unay kanya, din nga bakit? Hindi pa ila ubingak. At talagang, tsak malipatan, ti parang pakagat na kanya, ti aso, ken parang suyat na kanya, ti tapudot nga danom. Anak, saan ka mangimulmol at ikuram, ti padang nga tao. Ayatim latan ni nanarusing oras dyan. Agyaman ka kit kong na ata, isulat mo na nga ada radyo na. Kaya nakadengag ka. Saan ka nakadengag? Madangarot ambisyon mo. Kaya nagbaling ka artista ti radyo. Oen manong nemi, iti agsublin, iti syudad ti anak mi manong nemi, kunana kanyak, nang baka nung bayat na sa angag bakasyon. Ala, katadal takin ka anak ko, mangmangig na kamat. Sunalay nga ta, baham ta, tibadik ta address ko kada kayo. Iti address ti radyo. Tambalin niyo tagsurat. Tapos nung ka sa mamok noon niya ka sa radyo. Ha? Iti address ti radyo kapag ina. Ito di kita mauawat ko nga surat. Di kita makiya love letters. Nagtultuloy nga rod manong name iti kada tinaw ng anak mi iti radyo. Aging gakas na kunana, nga napadasan naman tin manong name iti nagaramid ti drama scriptwriter. Orela upat manong name, apo na maaramid ti anak ko, ti kasto'y pagagadanin na. Kat ibagbaga na pa manong name nga naparapin na tagbasa. Aging ka manong name nga ti may sang aldaw at nasa nga ilik dito'y balay. Babae, napintas. Nabaga, malam nyo na. Kastamat, anak ko. Apaya. Dito ti balay da Berting Labrador. Nga writer kan dramatista ti radyo. Nana, umayak sumangbay ka na kayo. Takapay. Masikugat. Anya? Apa ka? Apo ko yun ito yung atit isigog ko. Kahit mo sa girlfriend na ka ni Berting, may sak ka dagiti girlfriend na. Siguro siya klati makaiturid nga agawid dito balayo tapos na ipakamok. Ibaga nga kinverting kat baga nakit din nga para greg ko. Diyak mangarot kaya naglukured yung mabingan. Alagkat sumar ka karot balasang ka, sumar ka. Amo ka didigit naganak ka nga kasuti ka sa sad mo. Saan nga rod? Tanong, mamo ni daddy, baka no, adatakas nga ramidan na kanya. Daddy? Kahit mo sawan, bak nang kayo? Wala na. Ano trabaho ni dading mo? Konsehal. Iti barangay? Iti syudad. Ala. Nagloko natin mo. Nana dito yak kadi palang saan ka din nga. No, ipakamuti nga akin ni Berting nga dakad to eh. O saan latan? Apay. Baka madisturbo ti trabaho na ganyan pa nagbasa na. Anong dagan mo?
Lydia, nanang. Po, apa kinayat mo di anak mi? Kas makita na kurapay kami. Karpintero lang ti amana. Kat siya kakitawan ti trabaho no di mga asikaso lang tadi kita anak ko nga kakapsat ni Berting. Kaya nagtagibalay. At tangkon matuulog idi. Pagbasayan nagtikali sa kita naganak kanya. Sino ko kanak man ti asawa. Nasikat ni Berting. Ano di kiting agkamat kang kuwana. Tsaka mo patulan na nga tamin ida. Kas kanyak. Nabayamok nga against dadadi ka ni mami kang kuwana. Ay, tak ni Berting. Boses na lang nagdengdengay kong tiradyo kat naindaba kang kang kuwana. Kada gadi pagbidbidaan ng drama. Kang runana gadi susuratin na. Una nga magbasbasa pala dyan anak may balasang ko kasano nga rod di hang makapagturpos. Dito yak. Tanok pas ngayak ton. Ibatag tong ganda kayo ti apo ko yo. Indak mandla ituloy ti panagbasak. Ay susapo. Kasano na matuntunan di kita naganakin ka dito Makamuditan nanang. Kasi ti kasasahid ni anak ko. Maano sa mga tatrigat. Yan anos ko na. Hindi mamuan ti asawak manong name ti amin. Agreklamo ba di kahit pang no. Ibagadan to pa yung susapo. Baka kakaso tayo. Anong teramidan ta? Pagtalawan ta karot isuna? Pagawidan ta? Kasalita ta ang agawid. Ngalas ka nagpakawan ka dikit na ganag kang kuwana. Kano kaspare kang sana kaya? May pakamugan ni Berting Kaya ni Berting, dahil saan na nga sublian dito Ano nga ron? Kasarita tat na siya. Kasi nga rin tinaramid may manon na mi, Lydia. Mabinta sa balang mat lang balasan ko no, gamit kamat lang jay balayo. Madandanagan na kiti parents mo. Kas kada kami kat naganak kada kami. Naganak kami mo. Ipantalangan nga, itibiyang mimit kat ada nagpukaw ng anak mi. Madanagan kami siyempre. Nangibatak mo ti surot katakwada, tatang. Baga saan nga madanagan. Ngayon bagam nga takantoy, saan? Kinabud na. Ito nagdangag radyo kat nagpanawagan na ni daddy. Panawagan ng radyo no, sino man ti si Mang Sambaya. Dahil nakarati ko nak. Kada kami kasi Mang Baya, ipakamumit kang kuwan ni dading mo tap ni kastakat ako pakabasulan mi. Tatang, nanang dituyak ko please. Lakil ka problema balasan ko. Kaya tiyo nga ron, nagtalawag dito kat mapanak ti sa bali nga lugar. Kat adadaka sa mapasama kanyak, agraman ti apo ko yo. But nga na kami pa Si ano lakay, dito inan. Ako matidakis nga ramidan takeng kuwana no di mga sikaso keng kuwana. Maram tayo naktudyo siyudad takasaritak di Berting. Pagsurat tayo latan. Ay saan naman subsubalitan na surat? Busy kami ni Suna. Upat susuratan na nga drama. Sa drama pa, sa kalpasan na iraprapin na tagbasa. Ikasanon lang yung tilaing na. Nga mangirapan na panagbasa na, kasi trabaho na. Tatang, nanang, awan magdanagan nyo, magastos ti kaadak dito Adda ang tugod ko nga kwarta. Dito Ha? Sobra-sobra na ito nga para kanya gastos iti panagpasangay ko. Alakit. Ala, dito yung kakarudeng. Kinunak manong name, awat kunti kwarta. Grasya. Adapay na po kumi. Nga puto ti artista nga anak ni. Naging gaman ng naming iti may sang aldaw dimteng ni Berting. Manong naming. What? Dimteng ni Berting. Ada nagluganan ng akotse manong naming. Amo nang tag-drive.
Berting anak, sika ka dito. At ako Simon. Binulod ko lang yan. Emon pag-drive, kapilitan sa damit lisensya. Ni Lydia. Ada si Jai. Nagsusa mo. Agpaspasikalan. Kabulanan na ka din. Kaamat ka di Anak ko, apay. Mano ka din? Mano mababait na si Kugam, ha? Inanang met. Ado ka ng chicks mo kahit susapo. Madiada ito. Nasikat ka ngagpaiso nga nagbaling kamatin nga chick boy. Nang, awang pagdanang kanyo. Ni malaing Lydia ti. Nakaiturod nga nanganamit kas to. Tila babayo ka na yung magat-address ko. Okay lang. Alak ka no ti konsihal. Tinabod no na, may da kanyak, sinapol da kanyak Tamo da nga nobya. Yan dyan, awang ko na kung dyan ka mo. Apa nga nga mong adakad to, adad to Bakalan ko na. Ada na kaibagay. Edi na amuha ni manong naming adan ni Berting. Namuha ni Lydia nga adan ni Berting manong naming kastawar tayo. Ay, luwadan no, may taglab ka, ay susapo. Makamaragag pa lang ta anak tapo ko Berting, I miss you. Lydia, abay nga may ka to Diyak ko may dito At ako mga radata anak ta. Baka may di ka paragreg ko. Di ka lagbutin ka ni Apo Diyos. Nung maaramid di ka dito mga chicks mo. Ako maaramid. Handang inaramid. Kahit mga sawa, nado kami nga na si Kugam. Noon na di bagbagadang nagdumarawaras ha. Manong nemi di pa nagsarita di ka duhadak ang dumdum. Di ba ko nam? Matira ang matibay? At tuyak, matibayak. Naamuanda na lang. Ngadak dito bala yun. Iso kinagura na ka nag-chicks mo. Sana ko na playboy ka. Mahilig kapit at say. Uy, saan nga po doon natin? Madumad na kita mamukit. Madamdamag ko. Siyempre, kaduan nga agdangdangig ti radyo, dikit katulong at say. Agpampantasya dikit at say. May da ka ibalbalunan di estasyon, agiinagaw da pa yung halat murang mo, alabaan da, di ba? Saan mo ta? Saan ka nga kinapi kasta? Manong nemi, may salang aldaw ng adda ni Berting dito'y balay, manong. Siyempre, iti silid ni Berting, ngisot nagsilidan ni Lydia, siya di rin nagsilid. Naglukon na gito'y. Kapigpigsapit arang ang da. Kinunakmet manong nemi tinakam ko, di mangig ko, kanabtuog da. Malagip ko met. Dakam idi kini siya no manong nemi. Idi mapangkop. Sa rungkaran ti bagada masakit. Ore al daw idi ket agkan kanabtuog kami met. Nga sadya nga naramid ni Berting. Idi panagarte, panagpambar manong nemi ni siyano nga masakit. Ayat na lang nga mapanag di balay da. Kabigat na naman ang nemi nagpakadamat laing ti anak ko. Nadapay lang di manong nemi ni tatang. Tang. Pagubra nyo. Agad malabsam agpasyudad ka. Hindi makilugan na kalaingan kang kanak. Awang gayam. Hindi ka pa yung nagpasya ni barangay tayo. Ako at pasyarak dito Tapos makita damat tiyan. Langawa nga, may isang artista. Nakakugwapo ka. Dikit sapatos mo, pantalon mo, kada t-shirt mo, kita. Lang, naipatak, ibagkakada kayo. Sana ka makapawpawit madamat pa nagbasak Halos saan pa'y umanay paggastorak. Dapay pagkasarak. Kan may isa pa'y pag-chicks mo pa'y. Tatang man. Isuda mang ted. Basta. Ang anak ko artista ti radyo na yan. Naginaraw ko bakit duwa man nung name ni Lydia kaniya. Berting sakbay nga naglugan man nung name ti coach.
Dagiti karuba mi manong name nakatamdag na tawa, dadang mangbibuya kada kami. Hindi makapanawan ni Berting, mas dagdag. Hay, simbarong karga dito, artista nga anak yo. Nana, ket, tunanot kasarda ka na to, manugang yung adat to, yung masikog. Baka hindi naman makapaggraduar ni Berting, ay tatirap na pinay, agbasa. Kabayatan nga gumubra ti radyo. Una na, gusto, dagiti may dandanon dita. At alawag, titipon kami nga kadagiti padak nga mali. Sumao kita, pagsasaritaan mo madyanak mo. Angin, di makadakas kita, pudno ka di nga talagang adult chicks na. May masalang na, nilang lidya, dati manukang mi. Iso ka talang, at makaiturid mo, may dito balayaw. Yeah po, yeah. Naging manong naming pasangahin ni Lydia ti apo ko mi. Iti hospital ti ili manong nami, ili mi ti nagpasangayan na may isang lalaki. Ano nagan kahit mo nagan ti anak yo. Berting Junior, nanang. Ay, numaamo ni Berting, nakit baka ikarigatan na ti o may sumarungkar. Busy suna. Nanang, mabaling ka din nga da kayo ti sumublat to ang mang tagibi kini Junior into na dan talo nga bulan na. Isunton ti papanaw mo. Walang. Tapno, nakmadlay tuloy ti panagbasak. Orek, agsubli kam tumatlang dito kini Berting. Ito na makapag-graduar kami ngagpadpada. Anusan nyo tayo ko? Ori sa mong ibaga. Anusan mi? Apo ko miso na. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi balbaliw manen na anag tagibiya. Apukok manong nemi tagibiya. Sana nga nagbasa di college manong nemi ni June simuro to ni construction iti amana. At ati kadugon dawoy ako nana nang inaksamad jay as syudad yata inakmat ag-artista. Sa balin ni manong mo. Amo di amo na. Kita, kapsat ko mo dyan suna. Alaman, nagdrama ka man. Diyak kamat amo. Iso nga karpintero ko anak ko. Pagbasahin ako man ni Manong. Bayam, tanong kas pagkaray ka makapag-graduar ton. Kat nabimpinas ton trabaho na. Akit, iba kam tuking ko na, pagbasahin na ka. Baka agasawa dan nun ginimanang Lydia. Beta lang Bag kini Manong, makapag-graduate ti college. Shock. Da kami kini lilingadin ko. Di ka mapukawan tinamnama. Nagpulpuligos ti lubong, anya ti amuyo. Baka tuluan na kayo tumatlang ni Manong yun. Duwang atawan, tinapalabas, Manong Nemi, duwang atawan ni June, ni Berting Junior, Manong Nemi. Idi umay na nagbakasyon dagiti duwa. Da Berting Manong Nemi kenilidyo. Kastaon ay Manong Nemi, iti panangilid da, pag inagawan da, magumba, kiniya. June, ni June Manong Nemi, nga nalaing agsao, numampesaan na pala mabalbalikas. Daddy, mami. Nagleng agtaray, alikod kas laki ni Berting idi Manong Nemi jobing. Anya, anak ko, kasanot, chariyata. Lang. Baka mamanunak to ng mga itiradyo. Sabay. Isot nagpuunam, agikat ka tiradyo. Baka may sawanod walangan nga scripting, aras suratak. Tapay. Saan ako ng dramatista? Commentator, ang kurmanak to. Ay, radyo met lang. Muna. Kas nagpeso na nang. Siyempre, alabandan nga regular iso na sa stasyon, na nakapag-graduarin ti college. Ngayon, tumulong lang ti drama. Hangata, sweetheart. Nga si kati alanda nga drama coordinator. Mabalin. Kaya
Ang balimbat nga, mga active programa, commentator ak met. Delikado, sweetheart. Nanarunong ka na gito. Tapay. Ato, papatayan na commentator. Aging kalat ang tiradyo, iti drama. Una sa anggat, medyo offer ni daddy kang ka, awate mo, mga opisina kan. Mga opisina tanga doa. Nagkayanta? Kutuon. Iti City Treasurer's Office, Commerce kamat, di ba? Ang baling ka opisinahan ta, nag-asawatan tumatan. Di adakto ti accounting, treasury lang ka. Nagraduar kayang padpadan nako. Manang, padpada ti kurso mi. Ako mati problema no, panaka-empleo kapag vice mayor mo ita ni daddy. Kita nyo kad lang ya. Anak ko, nag-asawa kay ka din. Isa ti, Miami. Yap nung kukulik tayo naman sa Jesudan. Tapos jadi kaming kalaysa. Hanga ditoy. Jesudan, kaya ni daddy ni vice mayor. Nako, nadamali pagpakaasik kada kayo no mabalin. Nadua kayo ng trabaho. Sa santo pa lang agadi ni John. Tulungan nyo ka din at duwa nga kakamsat nyo. Ni June, kahit namat agtrabaho, agbasa at college. Isumat di magbukak ni Everting, nanang, gabuta, kayat ko, kayat lamat. Alamin to ni John sa Jesudan. Sadya kang agnaed. Sadya kami agnaed. Kasta nga rin tinapasamak manong nemi, nagturong kam sa Jesudan, nangayap kami at karikit na dumapay manong nemi kakabarangayan mi, inalamin ni Kapitan. Alam nyo man inanarsing nga, balin nga ninang mi. Pakasad na kayat. Kan, ano na yun nga makarkarwa. Sumurot, arthritis na kano. Ang alam na ditumang na sa bagat matisunan. Iyo pa rin yun, takin ko na. Alam nga ninang. Manginti pa siya rin. Kabigatan na manong name na panpimas siya ngagpaiso, Dalidja, kaniya, Berting itayan, na narusing. Pinagawid na. O, ano kumusta anak ko? Amig katawa ka. Saan na kabi pinastrek? Ano ya? Nagluko ba tan bakit? Kabatasan na kami na pinastrek. Linokatan di inala gate da. Kami mo tingnan di jaya kang kuwana ti panangalami nga ninang. Naglukot ba tan dyan? Ngayon awanin ti kuram kang kuwana anak ko. Tsak man kinagurakat. Naman pinumalagip ko nga pinakagat na ti aso kan dinilakan na pinapudot nga danom. Ala? Nung daan na kayo pinastrek ka kita umaramid tayo. Kinanakmat manong name. May isa nga bas manong name ni may dito lugar mi nga nagluganan mi iti partido ti asawak manong name napang kami ti syudad tapos nagas tagata ikam ang atendaran ti kalaysa di kiti duwa. Pinakaamuak ngat manong name di kiti naganak kanyak dadamot pa ilaeng sandan nga nakaumay kapag masaksakit na natatang kininanang iti nauuding nga nagsisarong karkadakwada. Tinauna kanti adject manong name ti imay imatandar ti kasar da Berting kanilidya. Nakaado manong name ti imatandar iti padaya. Apay, lakaya pinakadado. Sobramat launay. Kahit kasano nga di ado kat agaputo pa sa baling ang probinsya di kita. Basta din naman ti badanunan ti radyo nga paggiran ti anak mo imay da. Kasla talaga nga artista ti pelikula ti anak ta. Nagtalinad kami iti may sa ngaldaw kan may sa ngarabi manong nemi iti balay iti nagkakamangan ti anak ko. Uwen. Ta nalawa mo sa dabay sa baling nga balay nga napanandig iti dumapay nga kinaduami manong nemi. Nagsumli kami nito lugar mi manong nemi pagkapakada kami na katid balayan mi. Balayan kam nga roden. Ala, balayan, basta
Nagamutan nga balayan no, ada problema yo. Basta kailangan rin no, kasanot ka adayo di ili yo. Mo na balayan. Kahit ba, ano, kasunod lang, tarayak to nga bukal. Masa kopak to ti ili yo. Ditak to baybayan na. Kito ba na balayan? At ano yung baga na kita agasawa? May panggapiti pa ng tulong da ka na kiti duha kapsat ni Berting. Awan ti magdanagan nyo ta. Awan mo tintinaskin nga tulungan ni Lydia, gaputan ni Lydia ti Burdak. Isok katatangkad ng ti ulo na katakwada nga kapsat. Nakaasawa ti may isang artista ti radyo. Kaya nagbalinto ako commentator. Isot may isang mang supportar kanya kahit. Alala, ako ti magdanagan nyo. Tsak di mang dagdag katakwada nga tulungan dali kiti duha nga kapsat ni Berting. Kaya nabalayan, no, parikot yun, may pangabarwanan di balay, yo. Kung oni kayo, pastek ko nga construction supply. Isot negosyo, may tasawak na nagduman. Ay, yun sa aming nga balay da dyan, pinanawan ti ikit ko nga da dyan Hawaii. Mga ngaramid kayo naman ti kapupukodan yung balay. Baamda dato ti bagak to kiniberting. Tanong nga stakit makunamat lang, bukod yung family house. Manong nemi kas taon iti amyaman dalili ka ni June idi agturong damat ta iti syudad tapno di kas takit mapandag basa. Nawan ti kadwami. Taniya junior, Berting junior kat nadamat ti sidong di kiti naganak keng kuana. Bayan nyo nang, tanito no gabuta siya ti Burdak aganak to kada kayo. Ito na mga sawa at Lili. Agraduar ka pa asak ba yung mga sawa ka? Ano nang? Ni Berting manong name iti nga si kasong nga regrekabsat na inikan na ida iti pagganan panakakasera da ket isun ti mangkit kita kadakwada tapno ni kasta ket may pasnek da ti panagbasa da. Babayan manong name iti tulong dagiti agasawang Berting ken Lydia dimteng manong name dagiti materials parit panakaypasnek kano ti balay mi. Kinasarita mo ti asawak manong name iti kontraktor mangkontrata ka dagiti ipatpasnek da nga balay. Sarita kam kini engineering. Ito ti sarunomi, ti balay tayo. Kahit mo asawa, naglupos matin ti balay tayo. Kini sarita kam matin nanti. Ma-renovate dito. Dito daga, kukada, isagot na matin kada tayo. Sumayat madlangin ti balay tayo no kasta. Kahit masabo lang, may mapaneknekan tang family house. Ti may isang artista ti radyo. Ken, nalay nga commentator. Malmalpasan na nung name iti balay mi nga baro idita mapasamak nga adan na maururam nga balay manong name dito'y barangay mi. Ay! Ano na jay? Uram! Kakataktakin mo uram! Kim balay! Te balay ni Nana Rosing! Nung muna taawang kadwana! Awang kadwa ng ngagpay sumanong name ito na kayat din madan iti katulong nga may kayat di kita anak na kuma nga adda ko manggad kadwa king kuan nga katulong nga swelduan. Nagtataray kami manong name nga napahan iti pakaururaman ti balay. Nagtitinulong kami manong name nga nangala iti timba napang kami ti bubon tapos nagsasakit pasabsabam mi ti uram. Ngem, nakalanis to manong name. Di manon man ti bumbero. Ngem awanin. Embag manong name ita nakarawar ni Nana Rosing. Namin pinsan manong name. Nga di mapo ti balayda. Ti kaado ngamin manong name di kiti alis to nga mauram. Di kiti numunat nabit pagayam nga nag-repaint iti uneg. Nako. Sumot lang kung kunak itinakim ko. Iti tasirgak manong nami na Nana Rosing nga na dyan nagtugawan na kat isulaing iti nabagkat na nga rimuhar. Nga sumit lang pagtugtugawan na ito. Nana, hasta latibiyang Nana.
Siguro kate, naikarira ito tapno masuktan mo ten. Daan mo't kami ng balayo. Nagkakauna nga balay dito. Baka no maamuanan di kita anak yo. Kumay dangan dagos dito. No, nas ka kumangaagat. Ora kita malmalpasan di balay may isuntun ti sumarunong nga ipatakder. Dalakay ko. Napukaw sa aman ti upakat ti panunot na manong na simbang ti panunot na. Nakangangamat latan. Nagitas din nga kabagyan ni Nanaw si Manong Nemi, iti na nga si Kaso ken Kuana, nga nagnaidan da pa ilaeng sakbay, nga dimteng Manong Nemi di kiti anak na. Naikamang ngamin Manong Nemi di anak na iti syudad. Kat na ipatakderda nga dagos Manong Nemi, iti temporaryo nga balay ti bakot. Manong Nemi na damag siguro ni Berting dinapasamak iti balay da na narusing. Dimteng isisuna. Ay, anak ko, daka. Anan. Wow. Abi, di da kami inaiban kagasawa. Hindi, mangit house blessing, di balay tayo. Haampay nga naangay. Nga nag-night kalatan. Kabilita na. Di, agpadayata ito, no, makuna nga house blessings na. Ang mga numauram to. Gastoy pa balay ni Nanarusing. Tulungan takban. Nang, abay, ito'y radyo nga dakkel. Kat ano nung ti radyo nga dakkel? Kat dapat pala ti radyo tayo. Kit TV. Ano ti TV? Iregalo kini Nanarusing. Ano ya? Awan pulos din na isalakan na. Gadi? Una. Hindi awang pa itat pagdagan na ti radyo, awang pa itat pagbuyan na ti TV. Ito talagang awan. Anak na, kuyugan na. Dito yung TV ti pagkatak, puno na ti radyo. Sagay, satan na ta. Inga itig nadagos. Antan. Manong Nemi at dapay lang alad. Ti balay da gabuta. Hambat na raman ti alad Manong Nemi nga nauram. Nagkapo kami. Nana Roseng, umay kami man. Nana, ay, saan nga makapagna? Sumrek kalatan. Adanag ko na. Inlokat bitigay. Nakalukat ti ridaw Manong Nemi. O, pagpagit temporaryo pa lang nga ridaw Manong Nemi. Nakatugaw, ti bakit Manong Nemi. Nakamulang lang. Ti anak ko Manong Nemi, ti masadag. Nana, kumusta kayo? Ay, si Kaniberteng, siyak na na. E di ubing, makidagdangag iti radyo yo. Ken, idi at TV yon, makibuy-buya. Pinakagat yun aso, ken dinilakan yung taputong nga danom. Ay, pakawanan na kumalakan, edi naramid ko. Ana, baka mailiw kayo agbuy TV. Iregalawan kayo di TV. Pinatang ko dito eh. Sang-sangpat ko. Ay, at dapay radyo. Oo. Ay, kamalakan ako. Kapag nga rin, nagsangit kayo. Mabigla nga, i-plaster ko ti TV. Adamat antena na barbareng maalam na ti napiksat signal nga istasyon. Yung plaster ko Manong Nemi. Nagraman ti radyo. Kaya po tama din yung may plaster ti reception. Patakdar kayo ito ti antena na. Gabam tayo isuntop iti umay ko inayong regalo. Ito radyo oh. Tingay kayo. Madama na tayo radyo nga. Ay madama tayo drama nga. Susuratek kan pagbidaak. Pigsangit kayo kasta. Nagbalila ka na kuspag. Sala nga siksika iditi. Tangtang sitak ken parparitak. Amin kam ubing idi. Uburen dapat ibalayo idi ka bata. Nauyong ka nga bakit? Nagbababawi ka na idi.
naniruna kang kabarok. Congratulations. Talagang nagbaligi ka. Naging galang ti radyo. Sambat kami nga journalism tinalak ng kurso. Mabalin siguro nga mapanak sa Manila tapno sumbre ka kiti TV. Ang Hammersmith, iso nga aganak ti radyo, pero po ay sa empleyado pa ti gobyerno. Apo, doble-doble. Gagangay. Nanana, ibati man ti TV. Isublat mo ito ti antena. Arakupan ka man, Berting. Alang ka kumaidigan ninang, di na kamot pinastrik ini. Umay ka na di asawa. Ala, anak ko. Sabay ko matagtul-tuloy ti balagi, magraman di kita anak yo. Pagpasbasayag ba't ita, deda June ka ni Lily. Na makapag-graduar dan dumatagan. Ala, lalagyan ka no din. Baka maibos aming alwayo. Manong Nemi, nagawit kam na roden. Ano ti marikrik naman anak? Okay man. Saan nga iding nangin muna ti gura ka rin siya kang bakit? Kadalabas iti din ang ngamisod ng tad kanya iti kari. Takonak kat. Iparaparit mo ti radyom. Parparitan ng dingig ti drama. Baka siyak to dingdinggan mo ng drama ko na. Manong Nemi, idinagraduarin ni June. Nakastrik matlayang ti trabaho na adagos manong babayan ti tulong ni abalayan mi. Wen. Aging kaya manong Nemi, kalpasan di makatawan, isang bat na maten manong Nemi, ti manugang mi. Alak, agad na nga ti pa nagkasaryo. Kada ti kumain lawas. Kahit dito kaya ngagnaed. Iti syudad ti trabaho mi eh. Ay susap ko, sindo ka rin bati dito yan mi. Baka ni Lily. Ni Lily kat babae kat. Siyempre, dito nagbaling nga asawa na iti matungpal. Didak na kami to kinitatang yun. Kasta ka ito ba't nga nanarusan? Nabatbati, ninanarusing ko naman. O ninanarusing. Kadagpeso manong Nemi. Nadandamatan ti kamukbuhod ng balay ti syudad, ta sadya matipagtrabaho ang nga gasawa. Ipaupawitan na kamidlatan nga gasawa. At asawa kanta, medyo alis tumutan nga mabanog. Sadya nga ako nagkorpentero. Bakit? Apay. Sombro mo dito asmak no daduma. Sarding mo tagsigarilyo kung nakaming ken ka. Sarding ko nga ro din. Pagiginulpem. Ininot mo kumaan. Napiyatas sa arak, sa mong isarding ng sigarilyo, mamimpisan ikatem. Nganti arak, gagangay lang. Basta saan ka mo para bartek. Ang paimas pa iti romanso. Talapay magbakang. Ang balin pa yan. Si Maron nga graduar manong Nemi ni Lily. Kaya nagtrabaho mo't nga dagos, kas itinespektar mi manong Nemi. Makiasawa mo't man. Nang, sorry matungpal ti karik, saan kang talin na dito eh. Adan tawid ni Edgar nga balay, isong sadya kami nga balay. Ano nga tala, ang panawan yung dito nga balay, agyan nga kaya kami. Tada kayo ti makamunturin, baling apo ko mi. Apo ko yun ko. Sabi nga kapaheta panawan ni tatang nyo dito nga balay. Or-oray, may latan na tulong nyo kada kami. Tas ang bata na makapagtrabaho ni tatang nyo. Sumsumro mo data asman. Oray nalawa mo dito arabayan, talikod ti balay, tarakan kami na ti manukin baboy. Stubra amin. Ano kasta nga, adapaskan dito balay, tapang-asya, anak ko umatendra kayo. Undang, nang, anniversary birthday Christmas kan barong atawan nag-check kami. So nga, anniversary birthday umay kami. Agtitipon tayo nga sang kapamilya.
Alam mo, nanak ko, no saan kami man nga nagbalig iti amahayo, agad tagaman kami kinapo Diyos. Tada kayo nga anak mi, tinagbalig. Nagbaligi naman nung name bebaan siyempre tinagbaling ng bagut kadakwada ket tinauna nga anak mi. Ani Berting. Ngaging kakarang ito manong name dapat lang ni Berting iti radyo, hambit na kiting empleyado isuna, nga madabayadan naman nung name nga programa na ken adamat lata susuratan na tasan na matita nga maikat manong name data. Nga agbago-ubar isuna iti gobyerno. Iti siya. Akas ba't ka nagkubrati manugang mi, manong nemi, nga niya Lydia. Talo, dagiti anak, da Berting, gini Lydia, nga po kumi, duwamet ka da June, kanti manugang mi, duwamet kini Lili. May sadwa talo, 4, 5, 7, dagiti apu kumi, kini siya. Ni siya no, nga karpintero, manong nemi, siyak mat idi, estudyante, ngarantak mat idi, tagturpus, nga tiloko nga siya no, nagpambara masakit, inawis nak iti balayda, kat na arami na nitukit dito ni Berting. Isong nasaan na ka nakapagturpos. Ang dakalo na pagyamanak mi kinapo Diyos, nagbalin na kasto yung successful di kita anak mi, kanapindas na kasasahad mi ng asawa. Dito iti pagkasarita, manong nimi kadagyamanak ti anus mo, nga nangurnos, kalpasan ng inak insent kang ka dito Italiana, sabi ko matadamat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan di biyag, kadagiti padak na dimngag. More power to your program, manong, and God bless. Tuwing nga dagyaman nga pagaya mo, Karing.